Ang atong ilong tamis ni. Kanina ni balbangaan ba? Kani, mau ni. Kapre, Daghan ba ni siya benefits? tamis. Manok sa gitirhan. Among sila no? Tamis kita. Pwede. Wah, sabi ko. Gusto balimbing kayo na. Nervous niyo ba? Kung kaya ka ng juicy kasi ba? Nagpak nila. Oh, pinawilik pa. May Sabi kay pre. bilag. Magtubig ka siya ba? Oh. Kita pre, emang kameraman pre. Kameraman.